Hello guys. Ayan kaakyat ko lang. Gusto talagang marinig ang boses ko. Manay Kubi, salamat. Mega love shout out. Hagdan Ping. Walang hagdan. Lubid, gusto mo? Abo, walang walang hagdan. Gusto kong kumanta. Giatay ka. Mamaya tawagan kita, kakanta ka sa akin ha. Kantahan mo ako. Pagkatapos ng live ko, then magtawag ako sa iyo ha. Mag-concert tayong dalawa. Wengs, gusto daw. Ay, kay Wengs, gusto raw kumanta ni Aba. Ano kayang kanta nito? Ano bang kanta mo, Abo? Gusto siguro umakyat. Oo nga, gustong umakyat eh. Anong aakyatin kaya nito? Abo, saan ka ba aakyat? Marinig ka si, Marinig ka si Rambo. Wala si Rambo, gayate ka, Abo. Walang rambutan dito. Bro. Manay Kube, salamat. Saan kaya? Oy, kay Wengs, ano kaya akyatin nito, bundok? Chocolate Hills Pig. Ay, nasa na ba yung comment na yun na binabasa ko kanina? Giyatay, nawawala na naman. Chocolate Hills Pig. Giyatay ka, yung chocolate hills ba, lupay-pay na. Mahirap yan, baka bumaba. Ay, giyatay. Lanta na yung chocolate. Kay Wengs, wag mo naman i-broadcast. Kaya nga sinasabi ko sa kanya medyo malata na kasi ba? Giyatay kayo ba? medyo medyo yung chocolate hills yung patumba na. Nagkakandat. Alam mo yung medyo payuko-yuko na. Tapos yung kulay niya medyo medyo naglalanat-lanat na ba? may lupay pa. Ay, Abo. Ayan na naman kayo. Pinatawa nyo na naman ako ba? Giyatay, baka hindi pa init pa. Bumaba agad. Manay Kubi, aakyat daw talagang bababa yan kasi ba? Hindi na yung na siya, malata na. Wala na sabitan. Matamlay na yung chocolate hills, bro, Abo. Tawa ng tawa sa inyo si Manay Kubi. Yatay. Oy, kahit anong gawin nyo, kahit ayaw man natin na talagang yun, yung yumuyuko-yuko na kasi medyo na ba, may edad na. Gatay kayo. Nagkakandaubo na naman ako sa inyo. Patayin ko nga yung aircon, kiniginawa ko.
Mga pasaway talaga kayo. Pag gusto niyo ng Chocolate Hills na medyo maano-ano, dun kayo mag-ano sa medyo bata-bata. Ano man yang iniisip mo. Manay Kobe, tanong mo yan sa dalawa. Kasi pag yan dalawa na yan, si Abo at saka si Wings, alam ko na yung mga niyan. Alam ko na yung takbo ng mga utak niyan. Baka laging inaakyatan pink. Lulupay-pay. Wala nga wala ngang umaakyat Abo, kay atay ka. Abo, kahit walang naakyat Abo, pagka medyo nagugurang-gurang na, naglulupay-pay naan. Aray ko, ang katinang lalamunan ko, kaya ate kayo. Nawala yung pagod ko 7 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Ayan, o, diba? Si Abo kasi, guys, gusto niya raw umakyat sa Chocolate Hills. So, yung aakyatan niya medyo medyo mabata-bata na, kaya medyo naglulupay-lupay na. Mamaya, pagkatapos ng live ko, gusto mo. Abo! Ay, gatay ka, Abo! Aray ko! Sis Rojan, asan ka ba? Huwag ka mag-video dyan! Tingnan mo yung dalawa ba? Klaseng bundok yan, Ping. Ano yan, bundok isarog ba? Kasi nakaputok na eh. Kaya medyo naglupay-pay na. Oy, Wengs, alam mo ba yung bundok isarog? Sa bandang Tigaon. Di ba yung bundok isarog, pumutok na, di ba? Kaya naalala tuloy yung Chocolate Hills, bro. Balit walang kaano ulam. Di atay. 8 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Natigang na ang lupa, bro. Oo nga eh. Yate, natigang yan. Alam mo naman, nandito tayo sa sa bansang Tigang. Wag kang tawa-tawa dyan, Abo, ay, Wengs, di atay. Nagkakandamali tuloy ako. Magpakita ka, Ping. Gustong-gusto nyo talaga nakikita ang pisngi ko, Baka gusto magdilig ng bulaklak, kaya lang nasa rooftop ang bulaklak. Kailangan lang Abo, giatay ka, Abo. Tuwan-tuwa sa inyo si Manay Kobe. Uy, nagkakanda, ubo na tuloy ako sa inyo ba? 9 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Yung Chocolate Hills. Bro, Abo, kapag hindi nahahawakan, nanlalata yun. Lumalaylay.
So, subukan yung hawakan naninigas. Yatay, bumanat na naman kayong dalawa. Aray ko. Aray ko. Ay. Buwang ka talaga, Abo. Kaya kaya lagi kang naiintriga, Abo, eh. Akala ko ba, Abo, mag-ano ka na, magpanibagong buhay ka na. Sabi mo magbagong buhay ka na. Ay, naku, Abo. Huwag mo ng pangarapin na makakita ka ng ano, ng bundok arayat. Baka mamaya eh hanap-hanapin mo, abay. Aray ko. Manay, naagaw. Mr. Pink. Mr. Pink, thanks for coming. Magalaw shout out. Maganda sanang taniman ng pasas Pink. Oo, mahirap pag hindi nadidiligan dahil natutuyo ang bulaklak. Di ba? Mr. Pink, salamat sa pagpunta. Ayan. Ang hirap tuyong-tuyo tapos talagang manlalata. Pagka Ay, giyatay, Abo, hiningal ako sa inyo, Abo. Nananahimik ang aking mundo. Nawala na si Kalbo. Saan na nagmarites? Tapos na ba si Eper Tapos na si Eper mag-live? Oy guys, wag nyo naman guys kalimutan guys, tusukin nyo naman si Ping. Giatay. Hal ako sa inyo ah. Sana to. Hal ako. Nabuang man talaga ito si sino ba nag-umpisa? Hinalala ko, wait lang. Hal. Wait lang, hindi ko na nabasa. Mimi Bird, thanks for coming, Sisi. Salamat sa pagpunta, Sisi Koy. Kaya magpagawa ka ng hagdan. Mahirap maggawa ng hagdan dito ba? Ang hirap ng dadaanan. Oo, tutusukin na si Manay Ping. Mimi Bird, magalaw shout out. Ayan. Saan ba gusto mong tusukin, Ping? Kahit saan. Yatay. Hal man ako. Nawala na si Kalbo. Sana nangapis bahay. Pag ako tawa talaga ng tawa, ang bilis ko talagang hingalin. Sisi Marie, saan daw ba magandang tusukin?
Sa gitna. Apo, sa gitna. $6 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Para marami ng tusok. Si Manay Ping. Oo nga. Huwag yung kakalimutan ang tusok. Makalimutan nyo na ang lahat. Huwag yung tusok. Huwag yung kalimutan yung tusok ni Ping. Ang daldal ko na naman, giatay. Ingat. Hal. Puro tayo kalukuhan talaga. Manay Kube, pag gusto mo ng puro katarantanduhan dito sa live ko. Katarantanduhan talaga. Nagkandawala na sila. Mga nanahimik na. Ngayon nagsalita na ako eh. Magpakita ka, Ping, para tignan namin saan ka namin tutusukin, giatay. Hindi kaya ako nagka-ready, Abo. Ang pangit ko today. Wala akong, hindi ako ano tawag niyan? Nakahiga kasi ako, Abo. Gusto niyo talaga ako nakikita pag ako nagla-live, ano? Kahit na wala tayong mga katuturan. Masarap sana yung may yung ano yan? Para nakaakyat kayo, ano? Bakit kung nakikita kayo, lagi kang ready? Pagtusukin din ako kayo ng... Magbihis ako. Kasi, wala na naman hindi na naman ako nakaayos. So, wait lang. Maglagay ako ng bao. Nagtanggal na ako ng bao eh. Hindi natin aray ko. Wait lang. Hal. Ano tayo? Kasi, nakakahiya naman kay Abo. Baka kailangan talaga pag ako talaga nagla-live, lagi talaga naka-ready kasi itong mga to ba, gusto talaga lagi akong nakikita ang pagmumukha ko kahit ang pangit-pangit ko na nga. Magsuklay lang ako, wait lang. Kasi ang pangit naman yung makikita nyo ako, ang pangit-pangit ko, nakakahiya. Saan yung tali ko? Ako lang yata nagla-live ng puro kalukuhan talaga. $6 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Salamat sa pag-stay nyo, Piping. Ayan. Nagre-request sila. Baka baka may... Ano to? Ayan, nakita nyo na? Ayan.
Ayan, maganda na. Mag-lipstick ako para medyo maganda. Nasaan yung lipstick ko? Aray ko. Wait lang ha. Abo, pag ikaw, abo. Halhal. Mag-ano muna ako kasi ang pangit ko eh. Ano din nakalagay doon ni Abo? Hindi ko pa nababasa mga message nyo. Wait lang. 7 million in the house. Nakakaya kasi na ano. Hindi talaga ako ready. Guys, magdikita naman kayo diyan, guys. Kasi nagre-request si Abo, baka bigyan ako ng ano nito, pambili ng lipstick. Pag bibigyan ko, baka sakaling bigyan ako ng pambiling lipstick ni Abo. Ayan na. Okay na ba? Okay na? Ay. Uy, naka-short ako ha. Baka akala nyo, naka-ano ako. Nakita nyo. Hindi ate, kayo talaga. Mga pasaway talaga kayo. 6 million in the house. Salamat, guys. Ayan. O, nagkandawala na kayo. Nagpakita na ako na wala na kayo. Basta ba magpatugtog tayo? O, ano na ngayon atin? Nakita nyo na ako. Ano nang atin ngayon? Para kang lovebird. Ay, kiyata na ka. Paano pag ano nito? Hal. Si Marie, pinagluloko ko ng mga tuba. Ayan na, nakita nyo na naman yung aking, ang katabaan ko, diatay. Nakahiga na kasi ako. Sarap eh, ng higa ko. Ayan, Hoy guys, mag-ano naman kayo, guys? Tapos na ba kayo maglablaban dyan? Bahala ka manay. Pag hindi ka magpakita, yan pinto. Tutusukin. Parang masyado akong malapit. Wala kasi akong mausugan ba? Nawala si Kalbo. Kalbo, asan ka na? Ito na ako, nagpakita na ako. Guys, mag-type naman kayo, guys. Para alam ko nandiyan kayo. Nagmakaawa ba si Pin? Di atay. Saan man ako napuntang live, tinitinan ko yung mga comment, napunta ako sa ibang live. Bawal ang love dito, Ping. Hate. Laki ng braso ko talaga, oh. Braso ko lang hita na. Kaya ayaw ko nagpapakita, nakikita yung ano ko ba, oh, nakikita yung lapad ko. Tusok lang pwede. Sige, tusukin mo na dyan. Tusukin mo sila lahat. Naka 1 hour na ako, oh. Ang tuloy, no? Diba? Wala tayong sound, nananahimik. Guys, yung ano nyo kanina, lahat ko na kayo pinuntahan kanina, yung mga ano nyo ba?
Dito lang kami. O magdaldal ka na. Andito na ako, nakaharap na sa'yo. O, parang maga yung mata ko. Tingnan mo, kaninang hindi ako nagpapakita, madaming tao. Ngayon nagpakita ako, natakot na sila sa akin. Nagkandawala tuloy. Tingnan mo, tingnan mo. Tignan mo. Ay, may bulong. Napunta na naman ako sa kanta. Nag-LS ako kanina, Ping, di ka pumunta. Anong oras? Anong oras ka nag-LS? Pag ganyan hindi ko nakikita, ibig sabihin hindi ko hawak ang cellphone. Hindi ako. Sige, kanta ka muna. Alas 5. Anong? Alas 5? Ngayong hapon? Busy ako. Ngayong hapon, busy kaya ako pagka, alam mo, Abo, pagka hindi ko, Abo, di ba sabi ko, di ba hindi na ako nakakapag-live kasi nga, anong oras ako nakakaakyat. Tapos sa baba, grabe ang kalikot ko doon sa kusina, kaya, kagabi nga nag-live ako, alam mo, oras ng tulog. Yung tulog ko, inano ko sa silent LS, hanggang sa umpisa ng tulog ko, hanggang nagising ako 7:30. Yun. Saka ko lang din pinatay yung live ko. Hindi na ako makaano, tapos pagka halimbawa yung lupay-pay na ako, hindi na nag-message sa akin kanina. Pagka ganon, i-miss call mo ako pag halimbawa nag-message ka na hindi ako nag-reply. I-miss call mo ako para ano. So, ibig sabihin yan, hindi ko hawak yung cellphone kasi pagka yung nahawakan ko yung cellphone, ikot-ikot ako, ganon ako. Tapos kung may mga nakikita ko naka-live, pinupuntahan ko naman lahat. Ibig sabihin hindi ako nakahawak. Sister Marie, mega love shout out. Uy, Abo, kanina pa yan si Sis Marie, ngayon mo lang binati. Buang ka talaga, Abo. Mega love shout out, Abo. Kanina pa siya nandyan, ngayon mo lang binati. Labo talaga ng mata nito ba? Pagalitan. May nagalitan pa siya. Nahalata ko parang nagagalit ako. Nagulat lang ko, Abo. Kanina pa kasi ngaw-ngaw ka ng ngaw-ngaw dyan. Kanina pa nandyan si Sis Marie. Ngayon mo lang binati talaga. Giatay ka talaga. Ay, naku Lord. Diyos ko Lord, Abo. Sis Marie, di ba? Di ba kanina ka pa nandyan? Mas una ka pa kay Abo, di ba? Panay ang type ni Marie kanina. Tapos hindi mo pinansin. Yatay na yan, Abo. Ay, naku, Abo. Ano ba ang natin ngayon? Ano ang ating pag-uusapan? Ngayong nandito na ako sa Kaya nga sis, di ba? Kanina pa, di ba?
Tapos hindi ka pinansin, ngayon ka na napansin ni Abo. Nabuang talaga yun si Abo. Pagpasensyahan mo na si Abo kasi minsan, ano kasi yan, sa dami niya tinititigan, yung nasa harapan niya, hindi niya na makita. Kumanta ka saglit. Gagawan pa talaga ng copyright yung aking ano. Oy, Abo, alam mo ba, pag kumakanta ako, nagkakandawala kayo isa-isa, walang natitira. Kaya mas mainam na yung ganyan bang maritisa na lang tayo. Kasi pag kumakanta ako, nagkakandawala lahat ng tao eh. Imbis na matuwa sa akin, nalulungkot ba, nakakatulog lahat. Manay Kube, andyan ka pa ba? Ay, Abo, di mo pa natusok si Mama rin kasi ngayon walang nakita. Oo. Oo nga, binaba ko yung bahay niya kanina, binababa ko yung mga bahay niyo isa-isa, baka hindi mo pa yan na ano, hindi mo pa natusok. Di atay, katusukin mo ah. Try mo nga isang parang ads lang ba? Parang ads lang ba? Di atay ka. Oo nga, tusukin ko na rin. Anong parang ads lang? Buwan ka talaga, Abo. Ano parang ads? Ingay-ingay ko tuloy. 6 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Nakita mo wala akong biit. Oh. Mayroon lang ako cellphone at saka headset. You're only one. You're only one. Yate, huwag ka na humirot, Abo. Yate ka, Abo. Pagka ano, yung may StreamYard ako, magsiakit kayo para magsikantahan kayo. Alam mo naman, hindi tayo pinagpala ng magandang boses. Manay Kubi, pasensya ka naman ni Kubi, ha? Ang LS ko, puro ganito lang ba? Hindi kasi nagkakanta si host. Ox na yan, bakit kung kasama mo si Rambo, lagi kang kumakanta? Ano kumakanta sa ano? Anong kanta? Abo, tumigil ka. Ano kumakanta, Abo? Hihingal tuloy ako sa'yo, Abo. Si Rojen, tulungan mo nga ako, si Rojen, batukan mo nga yan si Abo. Ay, pag parang ads lang, nako, mapapabilis ang pagtusok mo niyan, babakan ka. Halhal na kaya ako, Abo, kanina pa. Kakatawa sa'yo. Tinulugan na tayo ni Kalbo. Kalbo, nasan ka na? Kalbo, magpakita Kalbo, oh. 6 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Ayan. Asa ba? Message ko nga si Sis Rodin mamaya. May i-message ako. Nag-message siya, hindi ko pa ino-open. Mag-BG lang daw siya. Ano natin, 30 na, no? Ano na lang tayo, guys? Ilang minuto na lang ba? Half hour? Ano, kanta ka? Ano daw? Kanta ka na, ako mag-alis ng CPR mo. Ang dami, uy, Abo. Oo nga, Abo. Di ba, di ba ang dami-daming CPR? Ano? Hindi ko kaya kinagalaw yon.
Hindi ko alam kung paano kalikutin yun. Basta naka-CPR siya. 'Di ba nung nakaraan, 'di ba nung ano dati yung lagi nagkakantahan, 'di ba bawat ano ko live ko puro CPR. 'Di ba okey lang naman, wala namang problema yun? Ha, abo, sumagot ka. Kanina nananahimik ako, eh. Abo, sumagot ka. Paano yun, okey lang ba yung gano'n? Guys, pasensya na kayo guys ha, kasi wala ako guys upuan, kundi ito lang aking higaan, kaya ang itsura ko talagang nandito lang. Sorry naman sa inyo guys. Ano lang si Ping, simpleng ano lang, ox lang yun. Oo, ox lang yun. Simpleng ano lang si Ping, simpleng babae lang si Ping, kaya bahala kayo kung anong makita niyo sa akin, yun lang ako. Wala akong upuan, eh, hindi ko talaga maano yung sarili ko na yung bang yung 'pag nag-live ako yung okey na ano, wala akong upuan dito. Yan si Ping, simpleng palahi. Palahi lang paggabi, atay ka. Aray ko, ano na pinagsasabi mo, Abo? 7 million in the house. Salamat sa inyo guys, guys. Mag-type naman kayo guys para alam ko nandiyan kayo. Tingnan mo. Wala na, kahit anong anuhin mo, Abo, wala na, hindi na maaano yung lahi ko. Hinalhal ako. 'Pag natawa ako ng tawa, naghalhal talaga ako. 6 million in the house. Alam niyo guys, si Ping, ganyan lang yung si Ping. Uy guys, magkikita naman kayo guys. Hindi man kayo guys, ano, tawa na lang kayo ng tawa sa akin. Mukha ba akong clown? Wala, hindi tayo marunong kumanta eh. Yung may hagdan, inakyatan na kita. Wala nga, Abo, eh. Wala tayong ano, wala akong biit. Alam mo naman, hindi rin maganda boses ko, ganda lang meron ako. Nabuwang ka talaga, Abo. Dapat nito, Abo, nagkwentuhan na lang tayo sa Messenger, buwang ka talaga, ano? Busy pa si Sir Eugene, nagluto pa siguro. No? Hoy, konti na lang, ano na lang tayo, 20, 30, 15 minutes? 15 minutes na lang, mag-end na si host. Bawal overtime. Uy, kagabi, naka-6 na oras din yata ako. Silent LS. Ganun na nga lang sabi ko pagka ano ba, kasi hindi kasi ako nakakapag-LS ng maayos. Palahi ka daw, manay Ping, ano? Palahi ka daw, manay, sa gabi, dapat pala marami kang daya pag-atay. Sisi Maylin, thanks for coming. Mega love shout out po. Salamat sa patusok, Sisi Koy. 15 minutes na lang guys, mag-end na si host. Ayan. Tama ba yung kwenta ko? Ano lang tayo, 1.5 hour lang. Okay na yan. Update lang si, si Pinkay.
Laging busy. Yung ano ba, kahit na minsan naakyat ako ng maaga 'pag sobra pagod ko, wala talagang ano, hindi ko na magawang mag-live talaga kasi sa pagod sa kusina. Minsan nga hindi na ako nakakaikot sa ano, nakakaikot, kanta na. Mahiling kanta. Sisi Maylin, hindi nga ako marunong kumanta. Sabi ko kay Abo, kanina pa yan request ng request magkanta daw ako. Wala, hindi maganda yung boses ko. Ganda lang meron ako. Ang kapal ng mukha ni Ping. Joke lang yun, ah. Ay, yata. Wala rin tayong ganda. Pinatatawa ko lang si Abo kasi sana all maganda. Joke lang yun, Sisi Koy. Dating dikit tayo si Smilin. Ayan, bagong dikit daw sa'yo si Abo. Puro lang tayo ano nito ba? Dito tayo sa shirt niyo. Wow, sarap nito, bilo-bilo ba? Sana all. Favorite ko 'to ba? Sarap, oh. Sisi Mylene, oh. Gustong-gusto ko 'yan, matagal na naman hindi makakain. Ayan. Ang sarap naman nito, favorite ko 'to. Gustong-gusto ko yung mga ganyang kakanin ba. Abo, ito Abo, oh, tusukin mo Abo yung ano, yung shirt ni ano, Sisi Mylene. Ano pinag-usapan niyo? Taga saan ka? Mylene, taga Pangasinan. Pangasinan, ano din ba 'yon? Ay, Pangasinan, sabihin ko sanang ano, Ilocano, Pangasinan, ano 'yun, ano ba tawag diyaan sa inyo? 'Yun ba yung tinatawag na ano, Panggalatok? Panggalatok ba tawag doon? Ayaw nakahahabol si Ma'am Maylin, nadikitan ko na at tusok. Salamat, Manoy Kubi, salamat. Mag-iwan ka lang ng bakas, Manoy Kubi, para 'pag ano na aanuhan ka. So, panalo nindo Manoy Kubi dahil panalaag. Dahil ko pa na ano kay Jennifer Gabos, dahil pa naasikaso. Maganda ang beach diyan, sis. Masarap ang ano, talaba. Ay, hindi ako nakain ng talaba. Sir Kubi, pasyalan ko maya bahay mo. Ayaw ko umalis dito, baka biglang ano kumanta siya. Di ata nakanta yan. Taga saan ka? Sister Abo, Ilocano yan si Abo, kuripot. Ilocano yan, malapit kay na Kuya Ted. Panggalatok. Hindi ako hindi ako nakain ng talaba. Ang kinakain ko lang yung ano, yung si Smilene, yung tahong. Tahong lang gusto ko, ripot agad. Ay, Abo, 'di ba kasabihan 'yon? Alam mo 'pag pumunta ka sa ano, 'pag pumunta ka diyan sa Bata, 'pag sinabi mong Ilocano ka, sabihin nila kuripot ka.
Alam nila yon. Sabi nga tawa kaya ako ng tawa nun kasi may kasama akong ano, Ilocano noon. Tawa kami ng tawa sabi ko, "Paano mo naman kako nalaman yun?" Try mo kumain talaba sisikoy, lagyan mo chili oil at kalamansi. Ewan ko sis, parang hindi ko siya ano, parang hindi ko siya feel. Ano, yung kinakain ko lang, yung ano lang, yung tahong. Iyon, gustong-gusto ko yung tahong lalo na yung almusal, yung mapulang-mapula siya. Ang sarap, yung malalaking tahong. Masarap ang talabaping, steam lang, luto. Hindi ko pa na-try. Parang nakapagkain ako noon na 'di ba iba kasi yung talaba, 'di ba yung talaba yung manipis yun, yung parang manipis na palapad. Pero yung nakain ko noon yung sa amin sa Bicol yung ano, yung parang may gitling-gitling ba, yung maumbok man yun. Pero alam ko hindi yun ang talaba na sinasabi niyo. Uy, hindi kuripot ang Ilocano, marinig ni kuya ni Kuya Ted at kausap namin magalit. Lalaban niyo si Kuya Ted diyan? Hindi, hindi. Yung kasabihan ba nila yun, kasabihan nila yun ano, si Smiley. Kaya nga tawa kami ng tawa no'n kasi nagpunta kami ng Bataan noon kasi dati may kasamahan ako ano, parang ano na nila 'yun, yung kasabihan sa kanila 'yun. Yung bibili kami sabi niya, "Taga saan ka?" Sabi niya, sa ano ako, Ilocano." Ay sabi niya, "Kuripot ka?" Kaya nga tawanan kami sa nagtaka ako sabi ko kasi nga ang mga ano, alam mo naman diyan sa Bata halos ng mga nagtitinda, mga ibang lahi, alam na nilang magsalita ng Pilipino. Malapit na sa tawiran, Maylin, dulo ng mapa, taas, malapit na. Ano, ano yun? Maumbok na tahong. Hindi ano, ewan ko kung ano tawag niyaan. Ang tawag lang sa amin sis Maylin, takal. 'Di ba meron tayo yung ano, yung nakukuha sa ano, nakukuha sa putik. Ay putik ba yun? Yung 'di ba yung masarap ang talaba, isi-steam mo lang. Ano daw, nasaan na sino Ilocano, Ilocano diyan Manay? Si ano, si Abo Ilocano, Ilocano 'yan Manoy Kubi. Hindi kuripot ang Ilocano. Mahilig lang talaga sila sa libre. Si Mylene patay ka, patay ka. Wala akong gusto 'yan ano daw, hindi ko alam kasi kung anong tawag dun. Kasi ang alam ko kasi sa tinatawag niyong talaba yung manipis siya.
Damihan natin comment para mapahirapan si host, ayaw kumanta, eh. Hindi nga ako kumakanta, 'pag ako kumanta masi-CPR na naman ako, bro, Kubi. When yan, malalim na yan. When, 'di ba ang when, ano ba yung when nga pala? Oo? Yung ba yun sa Ilocano, oo? Ibig sabihin ng when, oo? Kaya nga hirap na siya. Ano daw? Ano pinagsasabi niyo? Nababasa ko kaya? Ayan na guys, 2 minutes na lang guys. End na tayo. 8 million in the house. Salamat sa inyo guys. Pa-end na si host. Sisi Alona, maraming salamat. Ako po Ilocano. Aluha. Pit yun, Ping. Pit ba yon? Yung when? Ang pagkaintindi ko sa when, oo. Yun ang alam ko sa Ilocano. Pinagluloko muna naman ako dyan. When kayo? Hindi nga. Sa totoo lang, yun ang pagkaintindi ko ah. Hindi sa Ilocano po ba, yung usapang Ilocano. Ang win sa amin, pumunta. Ah, ganun? Pero yun man ang pagkaintindi ko sa Ilocano. Giatay kayo. Pinagluloko nyo na naman ako. Napagpawisan tuloy ako. Ang init. Taga Ilocos. Ayan, Apo. Hindi po talaga, isla po ako. Saan nga makaawat data host natin? Saan nga makaawat? Huwag ka mag-Ilocano dyan, oy! Okay guys, salamat sa inyo lahat guys. 8 million in the house. Thank you. Ayan. End na po si host. Bukas na lang ang kanta kung makakakanta tayo. Hindi tayo marunong kumanta eh. Manny Kubi, salamat. Sisi Alona, Sisi Aloha, Sisi Mylene. Sino pa ba? Manny Kubi. Sisi Rogin, Sisi Marie. Sino pa ba? Si Sal. Si Bibas, Mr. Masungit, salamat sa inyo lahat guys. Mr. Nature, Bicolana, thank you. Hindi ko na kayo may isa-isa. Thank you guys. Good night. Love you all guys. Bye-bye. Bye-bye guys. Sige. Adjust ng 5 minutes, okay.
Ayan na, naririnig niyo na? Oo. Nag-extend nga ng 5 minutes at marami pa daw sila. Pinakakanta ako ng isang kanta, mga kiyotay. Ang gulo. Si Melin, salamat sa pa-member. Prepare na, oy. ما تحتاري شو تختاري، غيري لبرسيل جل. برسيل جل أسرع تغلغل أعمق نظافة. صح صح، ونقي الصح. Karaoke TFF. Nakamit pa ba ako? Nadidinig nyo? Nadidinig nyo? Hindi ate, natulo-tuloy daw. Hindi ko.
Di ko naman akalain na hindi ko rin inaasahan pa na ang tulad mo ay aking makilala. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin inangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kay tagal. Bigay ng may kapal, ngayoy abot, kamay na kita mahal. Nawala tuloy! Nais ko'y laging kapiling ka, ayoko na muling nag-iisa. Pag nandyan ka na, okay. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alinlangan pa. Ikaw at ako, hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Lagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hihintay kita ng kay tagal. Bigay ng may kapal, ngayoy abot, kamay na kita mahal. Oy, guys, naririnig nyo ba? Nawala na tuloy ang aking kanta ba? Nagdarasal. Nawala yung kanta ko. Sabi ko sa inyo nawawala ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayoy abot, kamay na kita mahal. Oy, ano? Nasubo ako doon sa kanta. Nasubo ako doon Ito maganda to, Ito ba? Sumuko na kanta. Kasi nga sis, yung cellphone ko ba nagpapatay-patay? Last na to. Last na to. Maganda to, Abo. Huwag mo kalimutan Oo. Maganda tong kanta na to. Ang pangit kasi ng boses ko. Tingnan mo, nawawala, Hindi ko magamit kasi yung isa. Wait lang. Maganda to. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda. Nawawala net mo. Nawala talaga.
Wala na. Dito tayo sa isang cellphone. Wait lang. Ano yun? Anong kanta yun? Ikaw ang dahilan. Karaoke. Ay, ano yun? Bakit naka-apps? Hindi ko na nababasa yung mga sinasabi nyo dyan, guys. Bakit uhaw? Hindi ko alam to. Ito paborito ni ni Abo. Ito na lang, Abo. ما يصلح ابدا ان احنا نتجاهل حساسيه الاسنان. انصح بسنسوداين. Simula kumanta, baka next may biit ka na. Hindi kasi ko marunong kumanta, sis. Pagsalamin ka na, Peng. Kay ibigin ko, mundo ko'y biglang nagbago. Kala ko nooy langit, yung pala'y sakit ng ulo. Sabi mo noon sa'kin, kailan may di magbabago. Naniwala naman, ba't ngayon iniwan mo? Ang hirap kayang kumanta na hindi marunong. Di mo alam dahil sa'yo'y di ako makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lukuhin. Kung ako'y muling iibig, sana'y di maging katulad mo na may pusong bato. Kahit saan ka man ngayon, dinggin mo itong awitin. Kasakaling ika'y magising ang matigas mong damdamin. Di mo alam dahil sa'yo ako'y di makakain, di rin. Nawawala talaga ba? Hindi talaga, ayaw ko talagang pakantahin. Ano to? Kuya Ted, pinakanta nila ako. Ang hirap kayang kumanta nang hindi marunong kumanta, no? Ang hirap kumanta, lo. Nandiyan na si Sisi. Kuya Ted! Pinagpawisan ako. Dapat kay Kuya Ted. Kuya Ted! Mahirap kasi. Pa-senior ang boss. Yata. Kuya Ted, ang hirap kaya Kuya Ted kumanta nang hindi marunong kumanta. Hagdan. Wala hagdan, Kuya Ted.
Ano daw? Maylin, mag-love shout out. Hagdan. Walang hagdan, Kuya Ted. Mahirap kumanta pag walang... Hindi. Yung isa pa si Smilin, ano kasi, yung hindi kasi ako marunong kumanta. Kuya Ted, ang sabi ko sa kanila, walang ganda yung boses ko, ganda lang ako mayroon. Ano kinakain mo? Abo, may galab shout out. Mahirap kumanta pag walang eyeglasses. Sisi ko, ano? Sisi ko Ted, may galab shout out. May kausap. Goldfish, may galab shout out. Kuya Ted. Kuya Ted, ang sabi ko sa kanila, Kuya Ted, wala akong gandang boses, ganda lang mayroon ako. Sinabay pa tayo. Walang hiya ka kahit sabihin nun, walang hiya ka. Daisy Fall, may galaw shout out. Sino kausap mo dyan? Wala! Patay mo ng cellphone, oh. Kuya Ted, magsalita ka naman, Kuya Ted. Di ba ganda lang mayroon ako, no? Abo, in love si Hus. Uy, nagkakanda, ihi na ako ba? Alupin ka lang, lumipat ka lang dito. Si Johnny, may love shout out. Si Johnny, kanina pa nila ako hinaaway. Miss Johnny, may love shout out. Sis Johnny, pinakanta nila ako, nakadalawa ng kanta ako. Napagtyagaan nila boses ko ba? Sabi ko wala akong walang ganda yung boses ko, kanta lang ba? Ay, yung mukha ko lang maganda. Walang kukontra. Yung kukontra, walang mani. Sino sinasabihan mo nang kumain ka na? Ari. Saglit lang, naihi ako. Hindi pala ako nakamute, ano? 7 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Kaya pala pilit niya sinasabi na maganda siya kasi may ibang kausap. Hindi. Wala. Kayo ba? Kayo. Kasi si Smilin, sa totoo lang, hindi ako masyado talagang kumakanta kasi pag kumanta ako si Smilin sa ko dito sa live ko, nagkakandawala sila isa-isa. Kasi minsan tinatry ko bang kumanta. Minsan pag trip ko bang kumanta, ay nagkakandawala lahat. Kaya nahiya tuloy ako. Mrs. Johnny, may love shout out. Abo. O, tingnan mo si Kuya Ted. Hindi na rin si Kuya Ted nakakibo. Ano din, hindi na rin siya maano sa sinabi ko. May nagpapakilig ba, Abo? Wala nga, Kuya Ted. Nagpapahanap nga ako. First time mo ba kumanta, Sisiping? Hindi. Nakakanta na din ako dito ilang beses. Kaso nga lang, pag kumanta ako, sis, iniiwanan nila ako. Wala man na pumapalakpak. Magkakandawala ang tao ba? Sige, ito palakpak. Tingnan mo kanina sis, 'di ba? Kumakanta ako, ikaw lang pumapalakpak. Si Abo hindi na pumapalakpak. Hoy sister Abo, palakpak ka dyan. Oo, Kuya Ted.
Kanina pa kami pinapalayas. Gusto nagkakandaihi ako talaga ba? Hirap kayang kumanta, Kuya Ted, ng ano, ng hindi maganda yung boses, ano? Tapos pagka ano nawawala yung boses ko. Nahirapan kaya ako. Ihi ka muna. Narinig mo pala yan, Sis Maiden? Sabi ko, ay, hindi mo pala nakamute. Nagkakandaihi ako. Gusto magsarili ako. Nagpaalam pa kanina. Nakalimutan ko nga. Sabi ko, hindi pala ako nakamute. Nasabi ko tuloy. Nagkakandaihi ako sa kakatawa. Nagpaalam pa kanina. Nawala sa loob ko nga yung abo. Hinala talaga ko kakatawa sa inyo ba? Happy lang. 10 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Ayan. Pasensya na kayo, guys, skipping. Alam nyo naman. May pagkaano lang tayo. Baka maihi ka dyan. Pinunasan ko na. Baka maihi ka dyan, kakatawa. Oo, Kuya Ted, mahirap daw kami palayasin. Sisi Betty, salamat. Mega love shout out po, host. Salamat, Sisi Betty. Ayan. Watin Boy, thanks for coming. Mega love shout out, Kuya Ted. Ano daw, ihi po. Pinuna. Nawala sa isip ko ba talaga? Kasi sabi ko, maihi na ako ba? Hala, baka mapaihi ang... Buwan kasi to si Abo, Kuya Ted ba? Inumpisa na naman ni Abo sa ano kanina, ni Wings, ni Kalbo ba? Si Betty, mega love shout out. Si Smiley, mega love shout out. Sis Johnny. Sir Kobe, mega love shout out. Sir Abo. Saan ba sila, Tete? Ha? Sir Kobe, Jaime, mega love shout out. 8 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Ayan. Sir Jaime, mega love shout out from Sisi Maylin. 8 million in the house. Halhal talaga si Ping. Pero alam nyo, oy, di ba isang beses kumanta na ako ng may biit? Kuya Ted, ang ganda pala, Kuya Ted, pag may biit, gumaganda yung boses, no? Medyo, feel na feel ko kaya iyon. Para sabi ko, feeling ko ang ganda ng boses ko. Nakakapagpabago ng boses. Medyo nakakapagpaganda, no? Kaso nga lang, sabi ng kapatid ko, iiwan niya raw sa akin yung biit. Kaso nga lang, wala siyang cord yung yung sa yung sa pang phone. Hindi nagkukunik. Kenji, mega love shout out. Hindi siya nagkukunik sa cellphone ko. Yung music, mega love shout out din sa iyo, Ma'am Betty. Miss Betty, mega love shout out. Di ba, Kuya Ted, gumaganda yung boses pag may biit, ano? Ayan yung BM ni Bulbulo. Yun. Tingnan yun. Hindi na kayo nagta-type. Ang dami siguro tinatype ni Abo. Hindi ko na nababasa. Wala pa, oh. Hinalhal talaga ako, kakatawa. Oo nga. Papikit-pikit ka, ha.
pikit-pikit, Kuya Ted. Oo nga, pikit-pikit pa. Anong plano mo ngayon? Di mo na kami mapalayas mo. Grabe ka, Abo. Mapalayas talaga. Dikit. Natusok. Daisy Paul, thanks for coming. Grabe ka naman, Abo, makapagpalayas. Hindi ko naman kayo pinalayas. Kuya Ted, humihingi na sa klulo sa'yo si Abo. Mega love shout out din sa'yo, Sir Ted. Ayan. Dikitan mo yan, Manny Kubi. Dikitan mo yan si Kuya Ted. Ano namin yan, founder namin. Founder namin sa team. Ayan, si Kuya Ted. Hinahalal talaga ako kakatawa kanina pa. Grabe ka, Abo. Hindi naman ako, Abo. Hindi ko naman kayo. Si Smelin, hindi ko naman kayo si Smelin pinalalayas, Kasi sabi ko kanina, mag 1 hour ako. Tingnan mo, ang tagal mag-type kasi mahaba na naman ang sasabihin niya, no? Oh, pinipi nga pa ni host yung puso niya. Habang kumakanta. Gabi-gabi na kayo nag-uusap. Minsan mo lang kami makakaraping. Magpalayas ka pa. Hindi ko naman kayo pinalalayas. Si Smiley, tulungan mo naman ako. Tingnan mo si Abo, oh. Nasumbong ako kay Kuya Ted. Hindi naman ako nagpalayas. Iwan ka lang ng bakas Manoy Kubi kay Kuya Ted. Ayan. Dikitan mo sila, Manoy Kubi. Lahat naman sila hindi mo pakadikitan, no? Si Abo. Ngayon mo lang nakakaano si Abo. Kenji. Ano yan? Umugod. Ano? Nagsiselos yan si Abo. Napansin mo. Ano ba, Kuya Ted? Ang sarap ng feeling yung bang yung feel na feel mo yung kanta tapos ikaw. Hindi yung tapos yung boses mo ayaw makisama. Kaya madalas, Kuya Ted, sa TikTok lang ako, Kuya Ted, kasi ang pangit kaya ng boses ko talaga. Sa TikTok feel na feel ko pero yung boses ko ba wala. Napansin mo pala, Kuya Ted. Halhal talaga ako. Hinalhal talaga ako. Oo, Miss Maylin, inuna niya kaysa sa atin. Oh, hindi, nandiyan pa ako. Oh, tingnan mo, wala man. Oh, wala, oh. Grabe siya. Huwag ka nga ganyan, Abo. Andito ako, Ang hirap talaga ng inuubo. Ang kati-kati na ng lalamunan ko. Ano daw? Inom tubig, host. O, ito na nga. Ang kati. Kasi si Abo kanina pa yan. Andito ko, Abo. Grabe ka, Abo. Hanggang mamaya tayo, ha. Walang tulugan to, ha. Hanggang alas 12 yan. Oo, Manay, dikit na kami, Sir Ted. 2 weeks na siguro. Oy,
Manny Kubi, kung gusto mo, ayan, oh. Sali ka sa team namin. Ayan ang aming ano, ayan yung aming founder. Kuya Ted, bago lang yan si ano, si Manoy Kubi, bagong ano lang siya. Bago lang siya sa YT. Sa YT World. Pinagtutusok ko na sila. Hal talaga, hiningal ako sa ano ba? Hiningal ako sa ano ba, sa kakatawa kay Abo. Pa 1K ko si Kobe. Salamat Kuya Ted. Kobe, papa 1K ka na daw ni Kuya Ted. Salamat Kuya Ted. Kuya Ted, isama mo na yan Kuya Ted sa team nyo. Hindi pa siya muni. Andito din yan sa Saudi. Dito rin siya. Malapit daw siya dito sa amin. Hindi ko alam kung saan dito sa amin. Basta malapit lang dito. 10 million in the house. Maganda pala. Ay, si Smiley, maganda pala pag kumakanta ako o dumadami yung tao. Butata ako sa plano ni Kuya Ted. Naggulo utak ko. ako nakikinig lang ako. Sabi ko, gusto ko sanang umakyat nung Bring Me. Hindi man ako makaano-ano kasi sobrang busy ko ba. Thanks, Sir Ted. Ayan, salamat Kuya Ted sa pag-ayuda. Tingnan mo, Abo, kakapatawa mo sa akin na wala na lipstick ko. Bicolana, salamat. Tapos ka na ba? Yun nga sinasabi ko sa iyo, sisiping, kanta lang, kanta, okay lang kung walang viewers. Kumanta ako, dumami tao. Oh, ang katituloy na lalamunan ko, Kuya Ted, mega love shout out. Kuya Ted, Maylin, mega love shout out. Yes, tapos na. Kumanta ako per dalawa, dumami yung tao ko. Team namin, hindi ka ba kasali, P? Sabi ko, Kuya Ted, ang sabi ko sa team natin, ano ba sinabi ko, hagdan? Bicolana, mega love shout out. Sa team nga natin. Ano masabi ko, Kuya Ted? So, it means maganda boses mo. Oo, gumanda boses ko. Wala pang biit yan. Yatay. Kaso nga lang kung mati yung lalamunan ko, mag-ano ko ng candy ba? Bicolana, mega love shout out. Sir Kubi. Para Kuya Ted, may pandagdag panggulo ba? Ayan si Manoy Kubi. Sis Bicolana, mega love shout out. Kanta ka nga, pakinggan ko, dali. Kuha kong candy, makati talaga lalamunan ko. Ang kati talaga na nalamunan ko. Miss B, mega love shout out. Kakatapos ko lang mag-LS.
Ano naman to sined ni Timay na photo? Sabi mo kasi, ano daw? Sabi mo kasi team nyo. Sabi ko team natin. Hindi ko naman sinabi nyo ba sabi ko? Abo mag-LS ka akit ako dali. 11 million in the house. Salamat sa inyo guys. Sabi mo kasi team nyo. Hindi. Halal talaga si Leia. Mega love shout out. Thanks for coming. Lulu Tati. Thanks for coming. Mega love shout out. Mag-ano tayo ng moderator. Ayan, may ano ka na po, may moderator. Mahirap kausap ang senior Kuya Ted. Hoy. Abo. Makasenyor ka sa akin wagas. Abay. Abay, wag mo atong subukan. Lumalaban to. Lolo Tati, mega love shout out from Abo. Makasinyo ka naman sa akin, wagas. Hindi naman tayo nagkakalayo. Thank you po. Salamat po sa pagpunta, Lolo Tati. Ayan. Salamat sa inyo, guys. 12 million in the house. Nagalit si host. Hindi ako nagalit. Pagka ako Abo nagalit, iba to pong magalit. Abay, nangangagat to. Sinabi mo yun? Sinabi ko ba Kuya Ted? Sorry naman po. Abo Yosef, mega love shout out from Lolo Tati Vlog. Grabe talaga to si Kuya Ted, grabe talaga si Abo makasenyor sa akin. Leia, mega love shout out. Kanina pa ako pinapagalitan Kuya Ted. Lolo Tati, mega love shout out from Kuya Ted. Nagkendi ako kasi maano na yung ano ko. Alam mo na, dikit na kay Lolo Tati. Tusok. Salamat Manoy Kubi. Sir Ted, good afternoon po. Uy, tanghali pa lang sa inyo Kuya Ted. Ay, hapon. Hapon pala sa inyo. Lolo Tati, saan po kayo? Saan po kayo ngayon? Saan bansa po kayo ngayon? Si Leia, salamat. Kasi good afternoon eh. Dito sa amin evening. Kuya Ted, mega love shout out. Ano daw? Philippines po. Anong oras na ba doon? Di pa madaling araw pa lang doon. Puti gising na kayo. Anong tinan mo yung kakaubo ko, yung lipstick ko gilid na lang. Anong ngayon oras? 11, 12, 1, 2, 3, 4. Oh, alas 4 ng madaling araw kumakagat daw Abo. Nangangagat. Kumakagat. Nangangagat. Kasi Kuya Ted, makapag senior wagas. I-try mo kaya. Marie, mega love shout out. Hindi atay. Kanina pa yan Kuya Ted si Abo. Morning pa ba, USA? Morning pa daw ba dyan sa inyo, Kuya Ted? Kasi dito sa amin, Lolo Tate, sa amin dito, 11 ng gabi. 11:39. Magto 12 o'clock na. Sis Leia, Sis Marie, Lolo Tate,
Ate Milgalab, shout out from Sisi Betty. Sisi Betty, salamat. Ayaw niya tawagin senior. Dikit na rin kay Ma'am Leia. May tusok. Salamat, Manoy Kubi. Same time po tayo, Lolo Tati, kaso PM sa amin, AM sa inyo. Ganon. Saan ka, Ping? Dito po kami, Lolo Tati, sa sa bansang Tigang. Saudi po, Saudi. Andito po kami sa Saudi, Riyadh. Sa bansang walang Pasko. Ma'am Betty, mega love shout out. 12 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Senior ka kasi senyorita ka kasi po. Nadali mo, Kuya Ted. Sinabi mo yon, Tigang? Oo, bakit? Nandito sa Tigang eh. I see 5 hours difference. Opo, 5 oras po. Gabi dito sa amin, sa inyo, dyan sa atin sa Pinas, na siya. Padilat na kami, pikit pa lang. Papikit pa lang kami. Hinihingal talaga ako. Bakit ikaw, Abo? Lagi kang nakakadilig? Ayaw mo makisama sa akin sa Mula ngayon, senyorita na tawag ko, Kuya. Sis Betty, we love shout out from Cecilia. 13 million in the house. Thank you, guys. Magala una na. Pinatayan na. Nakaano na ako. 2 hours. Opo, mag-alas 12 pa lang po. Wag kasi senior, Abo. Tita Betty, thanks for coming. Big love shout out po. Asan na yan? Lagyan po kita ng Tita, ba yan? Bit ba yon? Wait lang. Mali ako, wait lang. Moderator, ayan. 13 million in the house. Thank you sa inyo, guys. Tayo kasi nakakahiya sa ating mga bisita. Ayan. Manay, baba ka ng hagdan para umakyat si Lolo Tati. Magaling yan kumanta. Wala po akong hagdan. Nakaano kasi ako. Yung naka-direct ako, hindi ako nakaano. Sabi niya 5 minutes na lang, Kuya Ted. Oo nga, kasi si Abo, tingnan mo ngayon nagrereklamo ka. Salamat ho. Salamat din po. Kanina sinasabi mo, nagsusumbong ka kay Kuya Ted na pinalalayas ko kayo. Ngayon nag-extend ako. Tinatawanan mo na naman ako. Ano ba talaga? Saan ako lulugar? Galing din ako dyan 1991 and 1993. Wag kasi senior, Abo. Ano ba tawag nito?
Galit na naman. Kanina pa yan, Kuya Ted, si Abo, Kuya Ted. Ang lakas ng trip. Kanina sabi ko mag 1 hour lang ako, Kuya Ted. Tapos, na nagpaalam ako, pinalalayas ko daw siya. Kasi sabi ko kanina 5 minutes na lang. Tapos sabi ko, sige ka ako mag-extend. O ngayon, nagrereklamo na naman. Saan ba ako lulugar, Abo? Manny Kubi, dikitan mo sila lahat kasi hindi mo pa sila tagal lang type ni Abo. Hindi niya na alam kung nasasabihin niya sa akin. Guys, patamsak naman daw guys kay Tita Beth. Ayan. Connect na ako host sa'yo last. Ako matagal na po ako lulutating nakadikit sa'yo. Saan ka nakitang LS? Kasi si Usang yata. Tapos kila Kuya Ted, madalas ka, nandun ako lagi. Matagal na akong dikit sa'yo po. Tropa, Toms, mega love shout out. Thanks for coming. Ano ba to? Bakit ganito yung kanyang logo? Tamsak dan host. Salamat. Ano ba to? Tingnan ko nga. Oy, ano siya, oh. Dikitan nga kita, tropa. Ano siya, baby pa yung kanyang house. Andito ko sa bahay mo. Tingnan ko. Dikit na ako sa iyo, tropa. 9 million in the house. Lulutate, dan dikit from Abu Yosef. Ngayon ka lang nakadikit sa kanya, Abo. Ha, Abo? Dikitan kita 11 million in the house. Baba ko yung mo, mababa pa yung mo. Guys, padikit naman ito, guys. Bebe pa yung bahay niya. Si tropa. Sana yun. Wait lang. Hiningal talaga ako. Nasa 300 pa lang yung niya. Yung kanyang bahay. Ping, mag-alas 2 na pala. Pinatayan na ako ng... ano na lang tayo, 4 minutes? Kasi sakto ko lang ng 2.5 hour. Okay na yan. Oo nga, mag-alas 12 na o 11:30 na. Mamaya lang, 4 minutes na lang. Nag-ano nga yung amo ko ba, may message na naman, hindi ko na siya i-open para hindi niya maano na gising pa ako. Akala niya tulog na si Ping. O, diba? Pero nagnginginaw pa pala.
Tumaas na daw bill namin. Bakit ikaw ba nagbabayad? Welcome, tita. Bicolan na pala yan si Lolo Tati. Kaya magaling niyang kumanta. Baba kang dagdan. Wala akong hagdan. Manay Kubi. Wala akong hagdan. Nakaano kasi ako. Hindi ako naka-StreamYard. Nakaano lang ako. Ano ba tawag dyan? Direct lang. Sabi nga, ba, magaling tayo kumanta taga Bicol. Ay, magpatugtog pala ako ng ano, makalimutan ko na naman yung insomnia. Ano na lang po tayo, guys, 2 minutes na lang. Magpatugtog ako, ha? Habang nagdidikit-dikit kayo, umpisahan mo na. Nag-apura ka pa tuloy ngayon, Abo. Nasaan na yun? Hanapin ko muna. Ito. Magpatugtog lang po ako, ha? Kasi nagkanta ko kanina eh. Napakanta ko ng di oras ba? Lakasan mo para marinig ko. Ito na. $8 million in the house. Thank you guys. Love you all. Good night. Di ko na po kayo maisa-isa lahat. Kuya Ted, Lolo Tatik, KUSA, sino pa?
Manay Kubi, Sisi Maylin, Sisi Marie, Bicolana, Abo, thank you, Kai Wings, Sisi Roychen, sino po ba? Guys, hindi ko na kayo guys maisa-isa lahat. Salamat sa inyo lahat. Love you all. 9 million in the house. Thank you. Bye-bye. Good night. Manay Kubi, Kuya Ted, thank you, Lolo Tati. Bye-bye. Naman pa ako.